Hi friends! Kumusta? So, I plan to go for a walk today. At pumunta ako ng gusto ko pumunta ng Timmy's sa Tim Hortons. Hindi pa kasi ako nagko-coffee, so sama ko kayo. Okay? Alright, see you. Oh, nga pala. Ang gloves. Alright. So, I have my two gloves, my sanitizer alcohol, and of course, the mask. Alright, let's go! Alright, so maganda ang panahon ngayon. I think it's 13 degrees at yan, medyo maaraw kasi unlike kahapon, umuulan siya at sobrang dreary weather. So yun, let's go! So nakita nyo naman dun sa title, ginawa ko tong video na to dahil marami kasi ako nakikita ang mga denials ng mga sa application ng Canada. Even sa mga students, pag nag-apply ng mga permanent residency, marami ako na nababalitaan at marami ako nababasa ng denial sa kanila at hindi pa napaprocess, sobrang tagal. Marami ng mga tao na medyo nawawala ng pag-asa. Mahirap talaga yung situation natin ngayon dahil sa pandemic na crisis. Ito yung time na kailangan natin i-motivate ng bawat isa. Ito yung time na kailangan natin i-encourage yung mga tao dahil sa nangyayari sa atin ngayon. For today's video, gusto ko lang na i-share sa inyo yung what are the factors and considerations in making a right decision. Marami na kayo naririnig, marami ng negative na lumalabas kasi meron ako nakitang post na humihingi siya ng ng advice kasi supposedly yung kukuha siya ng mag-study siya this coming September, pero iniisip na niya na ipa-defer ng winter 2021. And then yung parents niya, yung mag-anak niya parang they decided or they are pursuing her to apply sa 2021 na. Pero alam mo yon, kumbaga siya gusto niya talagang mag-aral next year na. Sobrang hirap ng nagiging decision making para sa kanya. That's the reason why I am here, na gusto ko syempre kayo na i-inspire and i-motivate kung ano ba talaga yung mga dapat na factors for you to have a right decision making. Okay, so for the first factor for you to consider in making right decision, you should ask yourself, what do you really want? Marami tayong bagay na gusto sa buhay natin. Marami tayong goals, marami tayong objective na gustong ma-reach tulad nung when we were young, di ba? For example, mga 5 years old tayo, gusto ko maging doktor, gusto ko maging police, gusto ko maging engineer, gusto ko maging katulad ni daddy, di ba? So, kumbaga, doon bata ka pa lang, nag-iisip ka na ng mga bagay na kung anong gusto mong mangyari sa buhay mo. But of course, in the long run, pag nag-elementary ka na, or even high school pa lang, alam mo yun, parang nade-develop mo na doon kung ano ba talaga kayo yung gusto mong mangyari in the near future. Sinasabi ng mga parents natin, di ba? Alright, so high school ka pa. So pag high school ka na, dapat alam mo na kung ano yung magiging course mo, ano yung magiging major mo, para pagdating mo ng college, yun na yung magiging career path mo in the future.
That's the reason why na setting your goal, making your own objective is really important as a person. Kasi kumbaga, dapat meron tayong tinatawag na short-term goal, meron din tayong tinatawag na long-term goal. Dapat clear sa isip natin kung ano ba yung gusto natin talaga sa buhay natin, di ba? So syempre, sabi nga nila, if you are making your goal, your objective, dapat it should be smart. Yung specific, measurable, attainable, realistic, and time-bounded. So napaka-importante nun, para kumbaga, in 5 years from now, ito na yung magiging ako. In 10 years from now, ito yung mga na-accomplish ko, di ba? Kumbaga, yun yung parang magiging GPS ng buhay mo. Yung journey ng buhay mo, alam mo, at kumbaga, may tracking ka if ever na nag-set ka ng goal mo para sa future. Siyempre, in setting your goal and once na nag-start ka na, hindi rin lahat ng objectives natin minsan natutupad. We have failures, we have mistakes na nangyayari sa buhay natin. Normal naman talaga na madapa ka minsan. Pero tandaan mo lang na every time na nadadapa ka, make sure na babangon ka. So, dapat maging clear lang talaga sa'yo kung ano ba talaga yung gusto mo sa buhay, kung ano yung goal mo, at kung ano ba ang mga dapat mong gawin to reach your objectives. For the second factor in which you need to consider in making right decision is your parents. Yes, of course. You know what? Napaka-importante na sa lahat ng mga decisions mo, you need to consult with your parents. Sabi nga sa one of the 10 commandments sa Bible, di ba? Honor your mother and honor your father. So it means to say, you need to respect your parents sa lahat ng gagawin mo. Especially kung meron kang gustong gawin sa buhay mo, kung ano yung gusto mong maging in the future. At the same time, kung meron kang milestone sa buhay mo na dapat ay kasama sila at dapat ay alam nila na kung ano yung nangyayari sa sarili mo. Ang mga magulang naman kasi, once na nagko-confide ang mga anak nila sa kanila, alam mo yun, happy sila na malaman nila yun, na nagtitiwala ang mga anak nila sa mga parents nila, of course. Napaka-importante rin kasi na if you are making a decision, if you are choosing something, alam mo yun, yung blessing from the parents, na ibibigay nila yung nandun yung suporta nila. Napakasarap din sa feeling nun bilang anak na parents mo din yung mag-a-agree sa kung ano man yung gusto mo sa buhay. Naalala ko tuloy yung sinabi ko sa mga kapatid ko. Because actually, I am the eldest. Tapos meron akong dalawang younger brothers. 25 at saka 22 na sila. So of course, adult na kami lahat. Sinay ko sa kanila yung about sa, ang decision ay parang research lang yan. Na ikaw mismo yung student at syempre yung parents mo, sila yung mga professor mo na kailangan mong mag-defend, kailangan mong i-defend yung research mo. So for example, sa research, di ba? Kumbaga, sabi ko sa kapatid ko na kung meron kang gustong bagay or decision na you want to achieve, ang dapat mo lang gawin ay una, alamin mo yung kung ano ba talaga yung mismong problem o yung kung ano ba yung gusto mo sa buhay. Pangalawa, ano yung objective mo? Ano ba yung goal mo? Bakit mo gusto etong situation na to? At pangatlo, gather all the details, gather lahat ng options na pwede mong ilatag sa parents natin para malaman nila na ready ka. So, that's the time na dun mo na i-confide kung ano yung nararamdaman mo at kung ano yung gusto mo. Pero dapat, you are bold enough to defend your decision sa parents mo. Minsan, ayaw nila yung gusto mo, ayaw yung decision mo. Pero at the end of the day kasi, kung ano yung gusto mo sa buhay mo, kung ano man ang mangyari na maging result niyan, dapat ready ka. Ang parents naman, ang kailangan lang naman nila na reassurance. Reassurance in which na kaya mong tumayo pag nadapa ka, kaya mong bumangon pag nagkamali ka. Pero at the same time, at the end of the day, parents are still parents. Whatever you made a mistake, whatever na nangyari sa buhay mo na hindi maganda, they will give you an open arms, to come back to them and to run to them. Lalo na yung support naman nila ay for you naman talaga. So that's the reason why na napaka-importante din na yung blessing ng parents mo, yung agreement ng parents mo, at yung informing factor ng mga decisions mo sa parents mo ay napakahalaga na malaman nila kung ano yung nangyayari sa buhay mo at para mag-guide ka rin nila if your decision is in the right track or not. For the third factor that you need to consider in making the right decision, you need to answer the question, have you prayed your decision to God? As you know naman, na whatever na decision na gusto mong gawin, whatever na goals and plans mo sa buhay mo, you need
to pray for what is the Lord's plan for you. Nag-set ka na ng lahat ng options mo, nag-set ka ng lahat ng mga dapat mong gawin, pero hindi naman pala yun ang will ni Lord for you. Mababaliwala lahat yun at lahat yun may erase lang. Kaya napakahalaga na you need to pray for whatever decision that you are going to make. Kasi alam mo yon, yung divine wisdom na manggagaling kay Lord, yun ang napaka-importante sa buhay natin eh. This is the plan that I want to achieve in 5 years, in 10 years. Pero yung plan pala na yun ay hindi naman pala plan ni Lord at hindi rin yung best na plano ni Lord para sa'yo. Wala din. Kaya in any decision na gagawin mo, you need to give it to the Lord. Kaya sabi nga 'di ba sa Jeremiah 29 verse 11, "For I know the plans I have for you," says the Lord, "plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope in a future." In that promise ng Panginoon sa atin, it's so relieving na sometimes masyado nating iniisip yung mga mangyayari sa buhay natin. Masyado nating iniisip yung negative result na pwedeng mangyari. Kumbaga, kung ano yung plan ni Lord para sa atin, that is the only option and the best option na dapat natin gawin. Sa buhay natin dumarating yung, confident na ako, ito yung mangyayari sa buhay ko, na ako yung magdadrive ng journey ko para ma-achieve ko yung goals ko. Sa buhay natin, kailangan lang natin bibigay yung manibela kay Lord at tayo kailangan lang natin umupo sa passenger seat. Diba? Kumbaga, let God drive our life. Let God do the journey that He wants us to do. At tayo na nasa passenger seat, we need to follow what God plans for us. So, nakauwi na ako ng bahay. At I just wanted to share for the very last time na, alam mo yun, kailangan nyo lang na maging firm sa decision ninyo. At the same time, dapat clear yung vision ninyo kung bakit nyo gustong gawin yung mga goals at saka yung mga objectives nyo sa buhay. At the same time, don't forget na yung parents mo nandyan palagi para sa'yo. They are there to support you sa lahat na kung ano man namang possible na maging outcome ng magiging decision mo. At ang pinakahuli, don't forget to consult everything to the Lord. Don't forget to pray for your objectives, your goals, the things that you really wanted for your future. So again, thank you so much and I really hope na this video inspires you, motivates you and encourages you, lalong-lalo na ngayon sa panahon na to. Again, my name is Jason Jim. Thank you so much and don't forget to like and subscribe to my channel. See you to the next video. Bye!